Bayan ng Binalonan ay kabilang sa ika-unang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 56,382 katao. Isa sa mga katutubo ni Binalonan ay ang Filipino-American na manunulat na si Carlos Bulosan, na sumulat ng maikling paglalarawan ng kasaysayan at mga tao ng bayan sa kanyang semi-autobiographical na nobela na pinamagatang America is in the Heart. Ang bayan ay may memorial at kalye na ipinangalan sa kanya sa hilaga lamang ng Municipal Hall at Pamilihang Bayan. Ito rin ang bayan ni Evangelina Gico Macarag Macapagal, asawa ng 9th President Diosdado Macapagal, at ina ng 14th President Gloria Macapagal Arroyo. Ayon sa mga mananalaysay, ang pangalan ng bayan ay isang ebolusyon ng terminong balon sa wikang Pangasinan, na nangangahulugang nakapak na tanghalian o sa Tagalog, baon. Ito isang tradisyonal na kwento na ngayon ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa kasaysayan ng bayan. Ang lugar ay orihinal na pag-aari ng isang Espanyol na nagngangalang Don Salvador. Tinabi nito na inutusan niya ang kanyang mga tauhan na maglagay ng mga bakod na kahoy na krudo sa kahabaan ng ari-arian upang maitatag ang kanyang pagmamay-ari. Sa panahon ng kanilang trabaho, ang mga tauhan ni Don Salvador ay madalas na nanananghalian at nagpahinga sa ilalim ng mga puno ng kamatsile na matatagpuan sa gitna ng lupain, pangunahin dahil sa maangin nitong lilig. Inialay ni Don Salvador ang kanyang pastulan sa ilang immigrant mula sa Ilocos. Nang tanungin nila si Don Salvador kung paano nila hahanapin ang nasabing lupain, sumagot ang may-ari. Ito ang lugar kung saan dinadala ng mga tao ang kanilang balon upang kumain. Kaya't isinilang ang terminong Binalonan na sa Ilocano at Pangasinan ay isang lugar kung saan dinadala at kinakain ng mga tao ang kanilang baon. Sa kasalukuyan, ang bayan ay tinatawag na Binalonan habang ang mga tao nito ay kilala bilang mga Binalonians. Pinubuo ng mga pastol at manggagawang Ilocano ang unang bayan na itinatag noong 1838 sa San Felipe. Nakalaunan ay inilipat sa Santa Catalina, pagkatapos ay bumalik sa kasalukuyang lugar. Ang Binalonan ay matatagpuan sa silangang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Ang munisipalidad ay napapaligiran sa hilaga ng mga munisipalidad ng Poso Rubio at Sison, sa timog ng Urdaneta, sa silangan ng San Manuel at Asingan at sa kanluran ng Lawak. Ito ay tinatayang nasa 51 kilometro 32 milya mula sa Lingayen. At tinatayang nasa 170 kilometro 120 milya mula sa Maynila. Ang bayan ng Binalonan ay nahahati sa 24 na barangay. Ikaw na nanonood kung taga Binalonan ka, saan barangay ka nakatira? Hindi ko nasabi na masdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinagsipa bawat ngiti mong may gayon. Dahil sa kala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang maangkin sa puso ko. Kaya nga iwaring bulong-bulong ang puso at isipan. Araw-gabi ay pangarap ko, sa tuwina'y babalisin. Dahil ba puso ba'y nabis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis, silihim ang pag-ibig ko? Alright, sabay-sabay tayo guys. So, one, sing na. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Dahil
malayo mo. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang naakit sa puso ko. One more time.